Ayan na naman itong punyemas na 'to, magbibideo na naman. Alam naman niyang matutulog ako, bibidyo na naman 'to. Wala ka na ba magawa sa sarili mo? Inaantok na nga yung aso, video ka pa ng video. 'Di ba gusto mo mangyari, istorbo ka talaga, wala ka talaga sa ayos. Sige lang, bahala ka sa buhay mo, mag-video ka ng video. Napapikon ka na, eh, 'no? Ayan pa, hahawak pa, alam na nga matutulog, hahawakan pa o ginalaw pa yung laruan. Wala ka talaga sa ayos na mukha.